fictional characters, as in mga imahe na sinusog sa celebrities. Ang nagkapirasa na sa mga obra kang 19 anyos na si Jan Yanson kan Legazpi City. First year college na sa kursong Associate in Computer Technology si Jan. Istorya ni Jan, senior high school siya kan makahiligan niya ang arts. Hulikan sa iyang talento, nakapag-compete na siya sa manibaybang art contest sa Albay. Saro na nga ni Jan ang digital poster making contest kang BFP Bicol, kung saan siya ang binistong first runner-up. Asin ngunyan, pigahandaan niya ang papaabot na digital poster making contest kang DSWD, nagigibon sa masunod na bulan. Pun po ako sa vector art, yung line art, ganon. Sabi ko, bago naman na medium, digital art naman. Tapos, ni-refer po ako ng teacher ko nung senior high school ako sa art contest, yung sa BFP po. Tapos, nagsaliman po ako. Tapos, duman po ako nailing ko sa improvement ko man sa di ko man aram tigagame ko pero na-enjoy ko. Yun man importante po. Ang kompetisyon na babalian ni Jan, iyo ang ipiglunsar pa sa ng digital poster making contest kang DSWD, kapit bisig laban sa kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAI SIDS. Sigun kay Ranel Ansertan, Social Marketing Officer kang nasabing opisina, objeto kang kompetisyon na maipaluwas ang natatagong talento kang gabus na senior high school as in college students sa bilog na reyon. Sentro kang tema ang mga pigpamating heroismo kang sendang volunteers na nagtauning dakulang pagbabago sa komunidad. We wanted to create an activity kung saan included po yung ating mga youth sa volunteerism. So, we want na ma-understand po ng ating mga college students, senior high school students, po ano ang true meaning ng volunteerism and bayanihan. Bayanihan para sa pag-usbong, ang tema kang kompetisyon. 12,000 pesos ang pwede ser na maiuli kang first placer. 9,000 pesos naman ang second placer. 6,000 pesos man sa third placer. Mantang 3,000 pesos naman para sa People's Choice Award. May mga dapat sanang tandaan ang mga kabale. The contestants may use po yung Photoshop, Illustrator, or any related po na software applications para sa pag-design po ng mga digital posters. So the posters po, ang size po niya ay dapat A2, 300 ppi, and then CMY MK color mode, and in portrait format. So the poster must be submitted po in PNG file format po and name the entry with the artist name po. The selection po ng winners, ang criteria po ay relevance to the theme. So yung bayanihan para sa pag-usbong and in connection dun sa 4 principles po ng community-driven development, which are nga yung participation, inclusivity, transparency, and accountability. Sa mga maut magbali sa kompetisyon, ipadara ang sendong obra sa Gmail account kang KALAI SIDS antes Agosto 21. Agosto 31 naman, nakatalaan i-anunsyar ang tulong uminangat sa kompetisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.